everyone, I'm Joy and I'm back for another video, and today I'm going to share with you a haul again. Ayan, nag-enjoy na akong gumawa ng haul videos. So, I have some from HBC, SM Department Store, Avon, at saka sa CSI. So, ayun, pag sa CSI, more of supplies, arts, craft, ganyan. So, let's start with the thing that I got from SM Department Store, particularly with Glam, I think. So, eto siya. This is a bag. It's, clutch bag that it opens like so. Ayan. And meron siyang chain na ano. So, ito yung pang-gift namin sa mama ni Mac sa 50th birthday niya. So, dun kasi sa Parisian, wala silang mga ganito. Gusto kasi sana sa Parisian. Tapos, sa Celine, sobrang mahal. So, ayun. Ito more or less 500. Mga 300 pataas lang siya. So, murang-mura, affordable lang pala sa Glam. So, diba, pag tingnan mo, napaka-elegant. Parang ang mahal. Yung pala, ang mura lang niya. So, the first things that I have here are this Alu Flower Lip Gloss Pen. Ito siya. Parang siyang candy cane. Ayan. So, nag-text sa akin ng HBC and they informed me that they are on sale during that weekend. And nakita ko to, yung original price ng mga to is 50 pesos. So, minus something siya. So, 30 pesos na lang siya. Yung minus 20 pesos siya. So, 30 pesos na lang siya. At saka cute siya kasi pang-gift siya sa mga pinsan ko na medyo bata-bata pa. Sa mga high school, ganyan. So, parang starter kit nila. Ayan. Para siyang candy cane. So, gusto ko siya. So, bibigay ko to sa kanila. Hayaan sila magmaat-maatan silang lahat doon. Bahala sila. Ayan. And the next thing that I have here is this Artless MD Luminous Facial Toner. Again, I purchased this kasi nga maganda sa akin. And as you can see, ang dami ko na naman dito ngayon. Pimples, dark spots kasi sunod-sunod yung night shift ko. Tapos, parang ngayon, more than 24 hours na akong gising. Anong oras na? Mag-aalauna na ng madaling araw. Nag-film pa ako, adik lang. Ayan, so, yun. Sabi ko, kailangan ko ng toner na ano kasi naubusan na ako. So, tapos ito, itong pimple kong mga yan, mawawala din yan basta ito ang gamit ko. And the next one here are these 2 nail polishes. So, sa mga nakakaalam sa inyo po, hindi po ako pa makapag-nail polish kasi po nurse po ako, dakilang. So, I only have the Caronia Simply Red and Caronia Touch of Tan. Kasi itong Touch of Tan, at least I can use this during duty hours. Tapos itong Caronia na red, gusto ko talaga. Pag ako nag-nail polish lang, red tsaka ano lang, Touch of Tan, di ba? Ang boring ng life ko. Iilan lang yung time na ma-colorful yan. So, pang Christmas lang. Kasi nakalive ako from 28 to January 3. So, pwede ako magmaat-maatan sa nails ko. Walang sisitan, hindi ako makakaroon ng memo. This Sunset Matte Finish Liquid Foundation with SPF 15 and vitamin A, C, and E in the shade Warm Almond in number 4. So, ito siya. And what's inside is just like this. So, ayan. Cute din naman yung packaging niya, oh. Diba? But, ito lang kasi may wand siya. Hindi siya pump. Ayan. Hindi siya pump. Gusto ko sana yung parang sa pump, yung parang sa HD nila na foundation, kaya lang wala ako na shade noon. Tsaka, mas mahal din yun eh, 200 at or 200 plus. Unlike this, ano lang siya, 140 pesos lang siya. 140 pesos lang. So, sulit na sulit, pero tingnan natin kung magko-complement siya, I mean, kung kaya niyang i-cover up yung mga pimples ko. Kasi kung minsan din ako nagko-concealer, kasi ang ano ko kasi, diba, nagsuffer na yung skin ko. Ang dami ko nang magkakaroon ako ng pimple. Parang I have 1, 2, 3, 4 right now. So, kung magdadagdag pa ako ng madaming yan, so mas lalo lang magsasuffer yung skin ko. So, why not? Ayan, clear lang yan. Pag nag-duty ako, wala akong ka-makeup yan. Para at least malinis. Kasi, yun nga, diba, mag-duty. Night shift na nga, tapos madumi pa yung mukha ko, diba? Good luck na lang sa skin ko. Kailangan na mag-linis. So, yun. Tingnan natin kung maganda siya.
And the next one that I have here is this. I think this is the last one that I have here. Is this waterproof eyeliner pen with vitamin A, C, and E from Sansan also. So, ito siya, para siyang ganyan. Para siyang pentel pen na fine lang yung ano niya, ayan. So, as you can see right now on my eyes, nagmaat-maatan ang lola nyo. May liner. Received now with the Avon, and I only have one here. Alam mo yung bata pa ako, meron na silang ganito noon, yung magic lipstick, yung green siya, tapos magiging red yung color niya. So, I've tried this. Sabi ni mama ko, kuha daw ako, ganyan, kuha daw siya. So, eto, yung kinuha namin na shade, ano pang shade to? Simply Pretty na Color Magic Lipstick in Green Apple siya. So, eto siya, Green Apple. Pero pag nag-lipstick ka, eto na siya. Ito yung nasa lips ko ngayon. Green Apple. Tapos, ang bango niya, para siyang prutas. Tapos, kahit alam mo yung nakakain na ako, nakatoothbrush na ako, meron pa din siya. So, gusto ko gagawa ko ng review dito. One of these days. Kasi, di ba, inaano natin yung Avon na hindi na kasi masyadong ganun kabenta yung Avon products. Maybe, dito sa amin, hindi ganun kabenta yung mga cosmetics nila. So, sabi ko, why not patronize Avon? Tapos, ano pa siya, very accessible lang kahit hindi ka na umalis ng bahay. Ano ba, meron ka na niyan. At saka, this is only 109 you guys. 109 or 129 lang siya. Kasi, naka-sale siya ngayong Christmas. So, kung may Avon dealer kayo dyan, sa inyo mag-order na kayo ngayon. Kasi 109 lang po ngayon. Until December 31 lang siya. Yan. And, yun lang, ang Avon ko. And now, let's go with the CSI. You guys, nakita ko to. Ang ganda-ganda. Para siyang washi tape. Ayan o. Tapos, ano siya, gold and silver. And, ito naman, blue and silver. Paano ko ba ito pakita kasi sa inyo? Kainis naman kasi ang harsh ng light. Tsaka to, glittery fuchsia pink. Ayan o. Hindi siya makita. Ano ba? Ayan. Ayan siya, guys. Ayan siya. So, ito, balak ko. Ito yung pang-tape ko sa gift wrapper na pang-wrap ko dun sa bag na from Glam. Kasi, yung nabili ko na gift wrapper also from CSI is this. Diba? Silver siya. Tapos, parang may glitter siya. Pero parang siyang plastic lang. Tapos, dun sa baliktad niya, ayan o. Wow, hindi siya makita, men. Parang siyang silver and gold siya na ganyan. I hope you can see, but para ma-appreciate nyo talaga. Ang ganda talaga niya. Pero, nagulat ako sa price. Kasi gift wrapper lang siya. 44 pesos siya. 44.50. So, malas ulit naman kasi maganda naman. So, ayun. Gagamitin ko to. Mga pang-tape ko to ngayong Christmas para sa mga gift na so, ayan. Gagamitin ko tong mga to ngayong Christmas pang-tape sa mga gift na mararap ko. So, yun na ngayon. Yun na yung lahat ng na-haul ko ngayon na umabot para sa video na to. And I hope makabili pa ako para sa mga gift kasi diba ang saya bumili ng mga bagay na ibibigay mo lang din para sa ibang tao. So, ayun, if you have an Instagram, you can follow me at lorealjoy. I will just put the links down below so you can follow me if you want. And if you want to have a collaboration or anything, just chat me. Yun, may email din ako dyan. Just comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang videos na makita kasi I'm planning to upload na mas regularly pa kung kakayanan ng internet namin. So, I'll see you again on our next video. Bye!